Good morning mga friend! Welcome back to my YouTube channel. Dito tayo ngayon sa nililis kong kangkong, yung ibabaw, para tumubo ng maganda. So andito tayo uli ngayon para kumuha. Ito mga friend, may mga bagong sibol na. Kukuha uli tayo ng kangkong. 3 days na mula nung nilinis ko yung ibabaw para umusbong ng magaganda. So samahan nyo ako na mamitas uli ng kangkong. Tara mga friend. Ayan mga pre, nakakuha tayo konti pa lang. Kasi konti pa lang yung sibol ng kangkong natin. Ayan. Konti pa lang mga pre. Ayan, samahan niyo pa rin ako dito. Umikot mga pre. Mga nakakakuha na tayong kangkong mga friend. Pauwi na tayo ngayon para lutuin naman tong adobong kangkong. Konti lang nakuha ko ngayon kasi konti pa lang ang sibol. So sa susunod, doon tayo uli sa kinukuhanan ko ng kangkong. Napakarami doon. Doon tayo sa susunod na pagpitas mga friend. So ito, hanggang dito na lang tayo. Samahan nyo na rin akong umuwi at lulutuin ko to mga friend. Tara! Ayan. Ito yung kangkong mga friend. Ito yung mga rekado ko. So, pakita ko sa inyo kung paano siya lutuin ngayon. Okay. Ayan mga friend.